Okay, what's up, yo mga kadiskarte. So bago ko umpisahan yung vlog ko, sabihin nyo na happy birthday sa kumari at kaibigan ko na si Jenny Bidon Donayos. So dadayuin natin doon simula Pangasinan hanggang Cavite, kasi taga Cavite yun. Okay, what's up? So mga kadiskarte, sana gabayin ako palagi ni Lord sa biyahe kong ito. Sana walang mangyaring aberya. So okay, doon tayo magdidiskarte sa Manila guys. Okay mga kadiskarte, shout out sa grupang bye-bye. So ayan guys, time check 9 o'clock. So paalis na tayo dito sa Mahilingayin, Pangasinan. Patungo tayo ng Cavite, Bacoor. Okay? So ayan guys, nandito na tayo sa may Tarlac. Naku po, mayroon pong disgrasya tayong nadaanan dito. Oh. Nagkarambola sila. Ayan oh, tatlo. Ay, apat pala yan, pati yung motor oh. Ayan oh. So ingat-ingat lang tayo mga riders. Kailangan mabilis yung alert tayo para marami tayo sa disgrasya. So ayan guys, nandito na tayo sa Marilao 7-Eleven. Simula doon sa Pangasinan. Ngayon lang tayo nagpahinga. Ngayon lang tayo kumain ng lunch. So Marilao na tayo, Bulacan. Time check 1:30 ng hapon. $74 pala sir. Dito ba yun? E-money po. $74 po. 7,274. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. So ayan mga idol, nandito na tayo sa EDSA. Malapit-lapit na rin tayo sa Cavite. So EDSA Cubao na po tayo, EDSA Cubao. Okay guys?
Walang traffic kasi linggo ngayon. Walang traffic kasi linggo po ngayon. Okay, mga kadiskarte. Okay guys, time check. Parang 4 o'clock na. So nandito na ako ngayon sa sa Cavite. Sa kumpare ko ayan naghugas. Darating ko lang. Okay mga kadiskarte, nandito na ako sa Cavite. Didiskarte na tayo mamaya. May didiskartin tayo mamaya. Inumin. Dinakdakan daw, may dinakdakan. So shout out sa tropang bye-bye. Guys, kumakain ako ng dinakdakan. Dito ako sa bayan ng kumari ko kaibigan, ayan Mamaya, magtatagay kami. Ayan kain tayo guys. Dinakdakan. So ayan mga kadiskarte. Ganyan lang mag-diskarte. Pag gusto nyo uminom, dumayo lang kayo kahit sa Cavite pa. Ayan oh. Dumayo lang ako makinom ng libre. Cavite pa. Pangasinan to Cavite, oh. Shoutout sa tropang bye-bye. Yan ang mga namang madiskarte.